Kaming kumilos para sa pagpapalayas ng isang Pilipinong nagtatrabaho bilang isang tagapag-alaga sa Taiwan para sa krimen ng paninirang puri para sa sadyang pagpost ng mga bastos at mapaghangad ng masamang materyales laban kay Pangulong Duterte sa Facebook na inilaan na magdulot ng poot sa gitna ng pandaigdigang krisis sa kalusugan na dinala tungkol sa pandemya ng COVID-19. Ang tagapag-alaga, si Ellen L. Igat Ordidor, ay nagtatrabaho sa Yunlin County, Taiwan, noong 20 Abril taong 2020. Nagpunta kami sa kanyang lugar na pinagtatrabahohan upang paliwanagin na ang kanyang mga aksyon ay mayroong isang krimen kung saan maaaring siya ay susumbong kapwa sa Taiwan at Pilipinas. Si Ms. Ordidor ay kooperatiba at nakagapos sa una at nakatuon na tanggalin ang lahat ng na-upload niyang mga video laban sa Pangulo at nangako na hindi na niya ito gagawin ulit. Nangako rin siyang mag-upload ng isang video ng kanyang pampublikong paghingi ng tawad sa Pangulo at sa mga tao sa gobyerno sa alas 9 ng gabi sa parehong araw, gayon paman. Ilang oras pagkatapos ng pagbisita. Maraming mga post ang nakita sa pahina ng Facebook ng Polo Taichung mula sa maraming peking account na sinisiguro ang dahilan ni Miss Ordedor at karagdagang pagbibigay ng katiyakan ng suporta. Nalaman natin na ang Miss Ordedor ay gumagamit ng maraming mga social media account, kasama rito si Nalen Aleela Nelo Malandi. Lain silawan at hampas lupa at may isang pangkat na inayos upang siran at mapahamak ang pangulo at mapahamak ang gobyerno dahil sa kanyang mga ginawa. Nakipag-ugnay ang polo sa kanyang broker at employer sa kanyang pag-deport batay sa kalubha ng pagkakasala ni Ordedor sa ilalim ng Batas ng Pilipinas. Ang pagbabahagi at pag-post ng na mga naturang video ay parusahan sa ilalim ng Republic Act No. 10175.